Gandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa paglahok sa Zoom meeting na ito para sa Third Bicol Book Festival. Binuksan ng pandemya ang ganitong mga platforms na for better or for worse, mukhang mas nagiging efficient, cost efficient, time efficient, space efficient ang ganitong platform. At idinadalangin ko na sana yung mga ganitong plataforma ay magdadala sa atin ng isang uri ng excitement to uh, always think of our physical gathering. At walang tatalo doon kapag nagkita-kita pa rin tayo. Pero dala ng limitasyon at ng ganitong uri ng eksplorasyon ng teknolohiya, naririto tayo at kasama natin ang tatlo sa mga manunulat ng Pangangalagkalag series ng Savage Mind Bookshop at magsisimula silang talakayin ang kanilang mga akda, ang kanilang mga aklat alaala. This is the first time I use the word aklat alaala at nagamit ko ito ngayong binigyan ko ng introduksyon ang aklat ng kaibigan, sano at mahal na mahal kong si Attorney Chris Rivero na siyang nagsulat ng Lagonoy. Pero sa puntong ito, uunahin natin si Abdon Balde upang magbahagi ng kanyang maikling pananalita tungkol sa proyektong UAS. Si Jun Balde ay isang batikang manunulat, isa ring engineer at kasalukuyang nananahan sa lungsod ng, hindi sa lungsod, sa bayan ng Tiwi at may akda ng ilang mga libro, mga nobela, mga koleksyon ng kwento at kwentong bayan na halos lahat ay cited sa National Book Award. Kinilala rin siya bilang Poet Laureate ng probinsya ng Albay at ngayon nga ang kanyang aklat na Uwas ay isa sa mga finalists for Best Book in Nonfiction in Filipino. Mga kaibigan, si Ginoong June Balde. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, June Balde po kung ako'y tawagin. At palagi yatang inuuna yung tatanda. Ako po ay 78 years old na. Ah, Kaya lang nag-umpisa ako ng medyo huli sa pagsusulat dahil ah, ayaw ng tatay ko na magsulat ako eh. Sabi niya, hindi mo pagkakakitaan yan, hindi mo pwedeng ibuhay ng pamilya. Tutuitionan lang kita kung kumuha ka ng engineering. Kaya naging engineer ako for 33.5 years. At nag-umpisa ako sa serious writing lang nung ako'y nagretiro, nung retired na ako. At I have a lot of time, wala naman gagawin. So sabi ko, magsulat nga ako. So ayun, nagsulat ako. At nung umpisa nung 2000, ay nakapagsulat na ako ng mahigit 30 libro at 28 dito ay published. Na, ang isa dito ay ang pangalagkalag na babalik po sa bayan at kabataan. Ah, Yun muna ang intro ko. I-intro ba muna yung lahat o ikukwento ko na ng buo? Bakit parang nawala na naman ako? Christian, bakit parang nawala ako sa sirkulasyon? Hindi ko na naririnig yung, hindi ko na kayo naririnig uli. Dahil hindi na kami Meron, nagsasalita, dahil turn meron. dahil turn mo nang magsalita. Ikaw talaga. Comedy ka na. Sige, ikaw yung ikaw yung magbibigay muna ng panayam. Magkwento ka kung paano mo ah, binuo ang koleksyong uwas. Okay? Nakikita nyo ba ako? Hindi ko nakikita yung sarili ko. Magsalita ka lang Madilim. dahil kitang-kita ka namin. Oo, okay. So, ang una siguro ay paano ako nagsulat? Ano ba ang halina ng pagsusulat tungkol sa ah, kabataan mo at tungkol sa sarili mong bayan? Ah, sa totoo, walang pinakamasarap na paraan ng pagsusulat kesa yung balikan mo yung iyong nakaraan. Bakit? Kasi bata ka pa.
Guwapo ka pa noon, malakas ka pa noon, mapagsapalaran ka pa noon. At karamihan ng mga experience mo nung kabataan mo ay masasaya, exciting, gano'n. Pati yung mga kabataan, kababata mo, ay magaganda rin katulad mo. So, magbabarkada kayo. Ah, napakahalaga na balikan mo yung iyong nakaraan. Kasi ah, part ng buhay mo yun eh. Paulit-ulit kong sinasabi sa libro ko, babalik ako at babalik doon sa lugar na pinagbaunan ng aking inulnan, ng inunan ko. Dahil sabi ng matatanda sa amin, kailangan balikan mo yon. Dahil pagka hindi mo binalikan yon, ay masasever, mapuputol yung pagiging tao mo sa ngayon at saka yung pinagsimulan. Medyo pasensya na kayo, maingay yung mga aso dito sa akin. So, pagka kasi nagsulat ka tungkol sa sarili mong bayan, tungkol sa iyong kabataan, wala ka masyadong bagahe. Ano? Naaalala mo yung sarili mo bilang isang pure na adventurer. So, masarap talaga ano, sulat tungkol sa iyong kabataan. Yung ah, pangalawang ano, tanong mo, ano nasa uwas at lubhang nararamdaman mukhang ano ka, attracted ka palagi doon sa bayan na yon. Samantalang mas mahaba pa sa totoo, mas mahaba pa ang panahong itinira ko sa ibang lugar kaysa doon sa uwas. Kasi doon ako isinilang, nag-high school. After that, iniiwan-iwanan ko na umaalis-alis na ako sa uwas. Pagkatapos, eto, bumalik ako. Ano na ako, 70, magsa 70 years old na. No? Pero sa totoo, ano ba yung nasa uwas talaga? Ang tanong yata ay, ah, ano ba ang nasa sa iyo tungkol sa uwas na hindi mo maiwan-iwanan? Ang sagot ko dyan ay dahil ang uwas ay nasa katauhan ko at ako ay nasa uwas. Kung pupunta ko doon, nababakas ko lahat ng aking napupuntahan ko, yung mga buok ng aking kabataan at kahit ah, nawala na, namatay na yung mga iba kong mga kakilala, nakikita ko sila sa mukha ng mga bagong kabataan na nakakahalubilo ko ngayon at nagpapakilala sa akin na yung kanilang tatay pala nung unang panahon, nung matagal ng mga araw ay kabarkada ko. Ah, ano ba ang exciting sa pagsusulat tungkol sa sarili at sa sariling bayan? Alam mo, pagka nagsusulat ka tungkol sa iyong kabataan at sa sarili mong bayan na nilakihan, ay para kang naghahalungkat sa baul ng mga alaala. At excited ka dahil pag hinalungkat mo yung lumang baul ng iyong kabataan, hindi mo alam kung anong makikita mo doon. Marami kang mahahalungkat na akala mo yun na wala na, nakalimutan mo na dahil nabura sa alaala. Pero pag binuksan mo at inumpisahan mo talagang halungkatin, magdudugtong-dugtong yung iyong mga alaala. Pagkatapos ay makikita mo na napakarami pa lang napabayaan mo. Una, yun ang malungkot na parte na napabayaan mo. Pangalawa, ay napakarami pa lang opportunities o pagkakataon na sinayang mo, na pinakawalan mo. Pangatlo, ay napakarami palang yaman doon sa sarili mong bayan na binaliwala mo noon at natutuwa ka sa ngayon dahil nababalikan mo. At pagka binalikan mo yon, ay makikita mo na hindi naman pala lahat nawawala. Naroon at naroon pa rin. Yung ilog ng iyong kabataan ay maaring ah, mabura na, yung tulay ng iyong kabataan ay maaaring bumagsak na. Yung kakahuyan ng iyong kabataan ay maaaring nangalirang na lahat. Pero pagka bumalik ka doon, makikita mo, uli yun. Mabubuhay sa iyong alaala. Kasi may mga hindi ka naman talagang nawawala. Eh, yun nga sabi ni Marty,
You keep on going places but you're not really living. Hindi ka umaalis doon sa pinanggalingan mo. At pagka bumalik ka doon, nakikita mo sila uli. Dahil mayroong hindi mabubura. Ang kabundukan, baski makalbo yun, katulad ng noo ko, ay nandoon pa rin siya. Ano? At magiging magandang reference yun. Pagka tiningnan ko yung Mayon Volcano, alam ko kung nasaan yung ilog kahit wala na yung agos. Ano? Alam ko kung nasa ang bahay ako malimit na makipagpuntahan, makipag ah, laro sa mga kabataan. So, yun ang yun ang kagandahan doon. Ah, ano ba ang dapat ang isa pang tinatanong, ano ba ang dapat hindi makalimutan kapag nagtutulad ka tungkol sa sarili mo? Ang hindi mo dapat nakalimutan kailanman ay yung mga puok at yung mga tao na nagkaroon ng malaking impluensya sa iyo. Sino ba yung mga tao na responsable para maging ikaw sa ngayon? Ano ba yung mga puok at saka maing eksperyensya na humugis ng iyong pagkatao? Yun ang hindi mo dapat kalimutan. Ano? Ah, mawala man, mamatay man yung mga tao yun. May mga apo sila na magpapaalala sa iyo no tungkol doon sa mga tao yun. At importante rin, ah, sino ba ang nagbukas ng iyong mga mata para makita mo yung hindi karaniwang nakikita ng mata o nararamdaman ng iyong mga pandamdam. Ano? Sino nagbukas sa iyong interest para magbasa ka? Para makawilihan mo ang mga sining, para ang kultura ay matanggap mo bilang bahagi ng iyong pagkatao. Yun ang mga hindi mo makalimutan. Sa totoo nga, hindi mo rin dapat makalimutan kung kailan ka unang naging totoong lalaki. At sino bang naka-virginize talaga sa akin? Nababalikan ko yun. At exciting eh. Nakaka-excite. Kaya importante talaga na balikan mo yung sarili mo eh. Ngayon, ah, yung huling tanong mo, yung insights ng healing, ano bang bahagi ang naghihilom? Alam mo, pagka dumating ka sa edad ko at sana dumating kayo at palampasan ninyo, ay ma-realize mo na marami nang nawala sa iyo at hindi ka, parang pakiramdam mo ay hindi ka talaga buo. Kasi yung mga kumupas na alaala sa iyo ay mga sugat sa alaala yun na dapat paghilumin mo. Pagka bumalik ka sa sarili mong lugar at pagka nagbasa ka uli o nagsulat ka uli at inaalala mo yung iyong kabataan, magtatagni-tagni uli yun at mabubuo ka. Mabubuo ka. At hindi lahat ng tao ay katulad kong maswerte na nakabalik sa pinanggalingan ko. Dahil naglagalag ako, sa totoo nga, 15 taon ako naglalagalag sa ibang bansa, sa ibang kaligiran, ibang mga kultura. Pero tuwing babalik ako sa usak, nararamdaman kong nandoon ako eh. Buo pa rin ako. At nandoon pa rin yung iniwanan ko. Naaalala ko yung sinabi ni T.S. Eliot, we shall never cease from our explorations. And at the end of our exploring, we return to where we started and we know the place for the first time. Ganon ang pakiramdam ko tuwing nandun ako sa bagsak. Nabubuo ako ulit. Yung mga kwento, ka, katotohanan man o, o mga ano lang, mga mito, ah, o kaya mga kwentong hindi ko matiyak kung totoo nga o hindi, ay nababalikan ko lahat yon. At ngayon, nasa tama na akong perspective siguro sa edad kong 78 para makita, nakalabas. Parang nagbalik ako sa aking kabataan, pero may perspektiba akong nasa labas. Kaya, alam mo, yung halimbawa, gusto mo ng magandang perspective, hindi ka dapat palagi nasa loob ng bahay. Kailangan lumabas ka.
Kaya ako, maraming ulit ng pumasok-labas, pasok-labas, nakikita ko na ngayon yung kabuuan. Kaya nung inimbitahan mo ko na magsulat nitong pangalagkalag, ay sa totoo, nung sinulat ko to siguro ilang araw lang, siguro mga 3, 4 na araw lang sinulat ko itong libro nito. Bakit? Dahil nandito naman lahat eh. Aalalahanin, inaalala, at saka marami rin dito ay naisulat ko na noon at nabalik-balikan ko. Hindi naman talaga ako umaalis ng class. Ako pa rin ang uwas at bakit? Kahit na natiklo na ako ng asawa ko dito na ako sa Tiwi, nakatira sa ngayon, ay bumabalik-balik pa rin ako sa uwas. Kasi pagka nandoon ako, si Junior uli ako. Alam mo, sa bayan namin, hindi ka talaga pararangalan. Junior ako hanggang ngayon sa edad kong 78. Yan si Junior, anak ni Abdon yan. Oo, yan yung nagsusulat. So, nabubuo ako doon sa pangalan na yon at natutuwa. Para sa akin ay ano na rin, karangalan ko na rin. So, yun halos ang kabuuan sa Good evening, Sir Christian. Sir Christian with letter C. Hello po. Nice to meet you, sir. And Manoy Abdon. Okay. Nagtala din ako ng ilang sagot dun sa tanong pero may konting lihis lang ng konti. Ano. So siguro simulan ko dun sa unang inoffer sa akin itong proyekto ng pangangalagtalag. May hesitation talaga ako dahil sabi ko, ang tanong ko palagi diyan, ako ba yung pinaka ako ba yung pinaka may K, no, na magkwento ng ng birak, no? Kasi naniniwala ako na marami pang ibang manunulat na talagang lubog, no? Na talagang lumaki, pinanganak at nagkamalay at talagang dumanas, no, ng mga dinanas ng mga typical na birak noon. Pero ako, siguro sa 6 na taon ng elementary, 5 beses kami nagpalipat-lipat ng ng tirahan, kasabay na rin nun yung paglipat-lipat din ng eskwelahan. So talagang malaking bahagi ng pagkabata ko ay nagpapalipat-lipat kami ng lokasyon. Kaya sa tingin ko rin, yun din ang rason kung bakit hindi ako umuugat, no, sa isang particular na lunan. Kung tutuusin, sa 6 na taon ng elementary, 1 taon lang ako tumira sa Verac. The rest, nagpalipat-lipat kami mula Caloocan, San Juan, Caloocan, hanggang sa Cavite. Doon na nga ako tumagal ng halos siguro lampas 1 dekada o higit pa siguro. Kaya sabi ko, parang anong birak ang ikukwento ko? Ngayong sa pananaw ko, kinikilala ko ang sarili ko bilang taong labas din. Dahil yung wika na gamit ko sa pagsusulat, hindi rin talaga ako nagbibikol, no? Nakakaintindi, nakakapagsalita, pero sobrang hirap habulin sa writing. Kaya yun yung mga iniisip ko nung sinusulat, iniaalok sa akin itong proyekto. Pero nung nag-draft na ako, tinignan ko kung ano yung mga pwede kong maisulat, doon ko lang marirealize, no, nakapag-contemplate din ako na yung version ko ng Virac ay sa tingin ko yun din talaga yung identity ng mga birak doon. Kasi may tendensiya bilang isang isla ang Catanduanes na palaging lumalabas, no? Nakikipagsapalaran, no? Nagmamigrate sa ibang komunidad para hanapin ang sarili. Halimbawa, ang mga professional or yung mga graduate na mga scholar halimbawa ng universidad dito sa Catanduanes, malaking bilang ng mga potensyal na talento at mga mahuhusay talaga ay nakikipagsapalaran sa ibang lugar, no? Sa Maynila, sa Ibong, at doon sa ibang bansa, no? Sa pinakamalayo. Gayon din, halimbawa, yung mga parahagot, halimbawa kapag mahina ang kita ng abaka, ganoon din, nakikipagsapalaran din sa ibang lunan. So, baka sabi ko, ang kinakatawan ng birak na meron ako ay itong mga birak din na hindi man nila pinili pero wala silang choice kundi iwan din yung sariling bayan nila. Kaya nung iniisip ko na kung paano yung atake noong isusulat, nakita ko na
magandang posisyon din yung isang birak nun na tumira at umalis at ngayon nakabalik na, no? Tuluyang bumalik dito sa komunidad. Kasi may ano rin mayroon ding malaking ginagampanan, no, yung pansamantala mong paglayo, no? Gaya ng halimbawa sila Rizal at iba pang mga scholar, nagsialisan din naman sila sa mga komunidad nila bago sila magbalik, no? Naalala ko yung sinabi ni Sir Santiago Villafania sa isang talk niya, nasa Cavite kami nun. Parang siya rin, hindi siya makasulat ng Pangasinan story o mga kwento or mga tula na nasa Pangasinan kung nasa Pangasinan din mismo siya. So, parang sabi niya, parang parola yung ano niya, yung writing process niya na tinitingnan niya or sinisipat niya yung kanyang bayan mula sa malayo. So, ganun din sa akin, yung unang dalawang librong na isulat ko, pareho rin siyang ano no, pareho siyang nasulat ko sa labas ng Catanduanes. So, bago pa man ako makabalik sa Catanduanes, yun na yung ano ko, naging proseso ko ng pagsusulat. Kinakailangan may distance, no? Kinakailangan malayo dun sa aking komunidad. So, nakita ko yung halaga ng proyekto ng pangangalagkalag dahil na rin halimbawa doon sa paghahanap ko ng mga material na pwedeng isulat. Kasi ang kagandahan nito ay yung mismong identity ng isla ng Catanduanes, palagi siyang navo-vacuum or hinihigop ng malaking imahen halimbawa ng mayon or ng sili or ng gata na palaging ano no pag sinabi mong taga Catanduanes ka hirap silang tukuyin yung mga taga Maynila hirap silang tukuyin kung nasa ang bahagi kami ng mapa ngayon na lang siguro na may ano na mayroong social media at sabihin na lang natin na malakas na tourism campaign na kahit papaano napapasilip kung ano yung Catanduanes. Kasi dati mababalita lang kami kapag may bagyo, no? Kapag may signal number ng itinataas. So, binibigyan ng ano ng espasyo ng pangangalagkalag ang bawat bayan no na magkaroon ng mas malinaw na pagkakaroon ng identity. No, kaya naman sabi ko halos nagkakapareha din yung posisyon ng Virac bilang isang bayan na naghahanap ng identidad sa kasalukuyan at ako bilang isang anak na bagong kakilala ko pa lang noon yung tunay kong pamilya na nasa Virac din. So sabi ko baka pareho kaming naghahanap ng identidad. No? Ang Virac halimbawa nariyan yung may itatayong mall, may itatayong um, may go-kart na kami dito. May mga ganun ng mga medyo ano siya, no? Center na base kind of business at saka yung lifestyle. Pero ganun pa rin naman, no? Makikita mo, nasa sentro pa rin talaga siya. So, nagbabagong bihis yung Birac sa panahon ng pagbabalik ko. And at the same time, ako naman ay hinahanap ko yung personal identity ko rin doon sa bago kong pagkakakilala doon sa aking bagong sarili. Kaya yun yung pinaka-essence ng Virac na sinulat ko, no? Yung paghahanap ng aking identity. Nakasabay na rin ang paghahanap ng identidad ng aking bayang pinagmulan. So, sa writing process, hindi lang dito sa mga sanaysay na naisusulat ko yung napapansin kong tema at komento na rin sa akin ng ilang mga mambabasa na palaging nakaukit doon sa pag-alis, pananatili, tsaka pagbabalik yung tinatakbo ng aking kwento, no? O yung pagsusulat, no? Even sa mga fiction na aking ginagawa, ganun din yung takbo ng kwento, no? Palaging may konsepto ng pananatili kasi ang Catanduanes hindi siya pwedeng side trip lang eh. Pag pupunta ka dito talagang sasadyain mo. Mag-uubos ka ng oras tsaka finance no para makadala o kaya sa tingin ko malaking bagay yung ginagawa ng ano no ng distansya para maako ko rin yung ganung klase ng writing. Sa tingin ko hindi naman siya pilit or hindi naman siya talaga masasabing pinili kong isulat no kagaya siguro ni Manoy Abdon yun din yung birak na nasa akin na nananahan sa akin na palaging may ano no may
may motibasyon, no, para umalis, manatili at magbalik palagi. Then sa halaga siguro mahalagang sa akin tinitignan ko ang pagsusulat ng sanaysay at kahit na anong panitikan siguro bilang isang dokumentasyon, no? Ito ay dokumentasyon ng sarili bilang dokumentasyon din ng aking bayang pinagmulan. Lalo pa halimbawa, may kwento ako dito o may salaysay ako dito sa koleksyon na may kinalaman sa mga bahay, sa mga bahay na tinirahan. Kaya sa isang bagyuhing komunidad kagaya ng Catanduanes, mahalagang mapreserba itong mga detalye at mga mga kwento tungkol sa mga espasyo kasi oras na hatawin uli ng malakas na bagyo, palaging may pagbubura, no, ng mga gantong mga materyales, no? Kaya sa akin ay mahalagang naisusulat ito na hindi lang sa journalistic approach halimbawa sa mga historical approach pero mahalaga yung pagsasaakda, no, ng mga komunidad kagaya ng sa amin dito sa Catanduanes. Um, bilang pagpapahilom sa akin kasi tinitignan ko ang pagsusulat ng sanaysay ko bilang reklamasyon ng aking sarili. Kung nabasa niyo ng iba kong akda, meron doong turning point. No? Halimbawa, nakilala ko yung tunay kong pamilya, 14 years old ako. At yung first 14 years, hindi ko talaga mag-aari yung kwento ko. Parang siya, parang kwento nila ito na pinapapasan sa akin. Kaya nung makilala ko yung tunay kong pamilya, parang back to zero ako. Kaya ngayon, pag binabalikan ko yung mga alaala, yung mga gunita tungkol dito sa aking pagkabata, pagbibinata hanggang sa ngayon, tinitignan ko siya bilang reklamasyon. At sa palagay ko, nakakapagpahilom ito sa akin sa personal kong karanasan. Kasi imagine, for the first 14, talagang 14 years talagang medyo yun parang pag binalikan ko siya later on, makikita mo na parang hindi ko kwento yan. Hindi ako yan. So, sa akin, yung pagtatala ng mga ganitong personal na karanasan ay pakikipag-confront din, no, sa aking mga kung saan na ako papunta o kung saan ako galing. Dahil mahalaga yun mahalaga yung pagpoposisyon ng sarili doon sa akin. Kung si Manoy Abdon, tinitignan niyang magaan itong pagbabalik tanaw doon sa nakaraan. Ako naman sa tingin ko lahat ng binabalikan ko yung mga bagahe. No? Parang ina-unpack ko yung mga bagahe na meron ako reviews at sa kasalukuyan kapag nasulat ko na ang sanaysay, sa tingin ko ay siya liberating siya sa akin sa panic ko. So, yun ang aking no, yun ang aking maikling pagpapakilala ng aking Dirac, no? Parang siya, parang uh, kasi yung pangangalag-kalag tsaka yung inako ko ng moniker ng Balaguer no, bilang isang balag-balag na writer, tingin ko nagko-coexist siya doon sa design. Sa kasalukuyan ay no, may kasama siguro sa writing process ko dahil sabi ko nga hindi ako nakakapag-ugat, no, kahit sabihin ng 6 na taon na ako sa Catanduanes, tingin ko left behind pa rin ako ng ibang kasamahang writer na talagang nasa Virac. Kaya ang ginagawa ko na lang, gumagawa ako ng universo na sa akin. Itong halimbawa, itong sinusulat kong Buno at itong nobela, itong collection ng mga kwentong paparating, ah inako ko yung mga komunidad na tinirahan ko, no? Parang pinagsama-sama ko siya bilang isang bayan, no? So, nandun yung pagiging buhay Kristiyano ko during sa Cavite, nandun yung buhay ng Bagyo, yung buhay ng isa sa Catanduanes, nandun yung mga lunan na aking sinusulatan. Kaya sa tingin ko mahalaga yung disenyo ng pangalag-kalag sa akin bilang isang nagsusulat, hindi lang ng sanaysay. Kasi parang pinapakilala nito sa akin, yung iba pang komunidad na meron sa akin. Magandang gabi sa inyong lahat. Si ah, medyo medyo yung ating mga kasama si
si Manoy Abdon. I used to doon sa Legazpi, parang kinausap pa kita because I think I used to work sa UST sa Legazpi, and I think I asked for your signature sa mga libro mo kay Eman from Birac. So yun, salamat no kay Christian for asking me to write no. Um, so the challenge siguro yung sa pagsulat nito, tulad ng sinabi ni Eman, in the first nung sinabi parang may concept na imposter syndrome kasi nga hindi ko pwedeng masabi na ako ay lumaki in the sense na iba-iba kasi yung places na yung pinanggalingan ko eh. Ang medyo tricky part pa doon yung galing sa Naga, Dagunoy, Buhi, magko-code switching ka pa. So even the language is different, the temperament. So parang yung in a sense, yung pagsulat is more on challenge to really look at it from the perspective na iba-iba na siguro yung konsepto na ano ba yung identity ko na hindi purely ito lang but coming from yung iba-ibang lugar na para sa akin it made me yung mas nag-appreciate no for instance sa Lagunoy. So yun yung konsepto na ano ba yung identity, ano yung importansya ng lugar na ito sa buhay ko and how paano ba ito nag-shape sa akin, especially moving forward. Kasi parang yung tanong nga, parang sa akin, growing up, yung sinabi ni Manoy Jun, na in the sense na it's kung yung pagiging bata, but you also get to realize na shifting yung narrative, no? Mas nagiging fuller kasi habang tumatanda ka na you get to appreciate ano yung experience mo. And siguro, same with yun nga, kasi ako nasa Manila na ako for more than 20 plus years. Parang parang palagi natin na yung migration is parang rural to urban. Pero pag tumatanda ka na pala, parang you get to realize na yung pwede ba yung urban to rural na gusto mong umuwi sa iyong bayan and then pag nasa traffic ka na 2 hours ka na, parang ano ba yung purpose ng buhay and then you get to imagine na yung simple yung strip of all the gadgets na yun yung panahon na yung simpleng bagay yung parang uh, yung connecting with nature siguro yun parang so it unraveling na kung saan ka galing at saan ka patungo at kung ano yung value ng lugar sa place mo, sa buhay mo, no? Especially na yun nga, nagta-travel na tayo and then dito sa Manila ako for 20 plus years. Importante pala yung identity kasi kahit na kausap mo, pag alam mo na yung language, biglang ay Bicolano ito, oy from Dagonoy ito, oy from Albay ito, oy from Naga. Parang signifier siya na pwede kong makausap ito, iba pa rin, di ba? Kasi kahit na dito sa Manila, ang palaging tinatanong anong probinsya ka galing, saang lugar ka galing. So parang ganon na kahit na ako dito matagal na, ah, parang sa puso ko, probinsyano at gusto ko pa rin umuwi sa Lagunoy, sa Naga, sa Bicol, sa Albay. So parang yun yung parang yun yung nag-trigger no na yun nga sa proseso ng pagsusulat kailangan mo talagang damdamin, i-imagine kung ano yung value ng lugar. At the same time, parang ano nga ba yung sa pangalawang ano yung pagkakaiba ng Dagonoy for instance. Kung minsan ah, yung conversation kasi especially ngayon wala na sa konteksto na ano yung pinanggalingan, di ba? Parang palagi na lang kung minsan, lalo na yung mga kabataan kasi nagtuturo din ako, more on Taylor Swift, etc. Pero yung conversation kung saan tayo galing at ano yung value noon sa ating pagkatao at ating history, typically hindi siya
hindi siya nadidiscuss. For instance, sinabi ko nga doon sa aklat, no? Habang lumalaki ako, parang I took for granted na ako ay pumupunta sa Aglipay na church. Di ko alam na Aglipay pala yun. And then yung sa kabila, just across the road, yun ay Catholic Church. So only na-realize ko na may significance pala yun. Na yung lugar ko palaging sa Lagunoy, known siya for being rebellious. No? So parang akala ko lang doon is a small town na doon ako magbabakasyon. Pero nung tumanda ako, na-realize ko na kahit hindi pinag-uusapan, napakayaman pala ng lugar na ito. No? Pwede tayong maging proud and pwede tayong malaman na itong bayan na ito ay actually nagkaso pa, no? Dahil lang sa lupa, no? So ang nakita ko rin na yun nga yung aking definition ng in terms of the kung hometown is actually different, no? Parang shifting and enriching pala, tama yung sinabi ni Eman, pag umalis ka sa lugar, you long for it. Parang obviously may sentimental value. Pero it also motivates you to do better in the sense na alam mo kung saan may blueprint ka, gusto mong umuwi, gusto mong mag-relax, gusto mong i-celebrate kung ano ka talaga. So, kasi kahit na dito sa Manila, kahit na sa aking trabaho, ah, yun, parang ay palaging ini-insist ko, palaging sinasabi ko na ako Bicolano, galing ako sa Naga, galing ako sa Dagunoy, galing ako sa Buhi, Matrilocal, nakatira na ako sa Albay kasi yun ang pangasawa ko, taga Legazpi. So parang lahat ng yun ay para sa akin is home, no? Parte ng aking buhay, parte ng kung saan ko gusto. And yung sa panghuli na sinasabi na healing, yung pagsusulat kasi lalo na ngayon parang madali siya, especially with the Facebook. Kasi yung konsepto na may instant reaction, and yung pagsusulat made me sane. Particularly during yung sa yung sa pandemic at ngayon LDR, ako ay mag-isa lang, yung aking pamilya ay nasa Bicol. So parang yun yung ano it also in a sense nabibigyan ko ng buhay yung legacy kasi yung pagsusulat na nare-realize mo na ah, yung yung istorya pala natin ay generational na hindi lang siya dahil sa atin kundi yung tatay, yung lolo na to some extent I also got to realize na kahit pala saan tayo pumunta, kahit ano yung profession, yung parang nakatali talaga yung ating memorya at puso sa kung saan tayo galing, no? Yung lupa na yung ninuno natin na hindi lang siya yung structure, no? Yung structure itself makikita mo lang yan pero yung memories na attached doon parang kung bibigyan parang you describe it doon sa pagsulat mo ah, parang bumabalik ka kung kahit na wala na yung tatay, yung lolo. So it's yung sinabi na healing place tulad noon, parang sa akin na nilagay din doon na pag ako ay naliligo doon sa small river doon, parang naalisan din ako ng problema. It's also a place of worship kasi parang hindi lang yung church na ano pero nakikita mo na at peace ka. So kahit na nakikinig ka lang sa huni ng ibon. Unlike ngayon, parang fidgety na tayo. Kahit ako, every 5 minutes, kailangan kong tumingin sa aking cellphone kasi kung baka may mga messages, may urgent. Pero doon parang kumpleto, no? May satisfaction, may sense of purpose, no? Especially dito sa Manila na talagang uh, 5 o'clock pa lang, kailangan mo nang gumising, 2 hours sa traffic, pero ibang-iba yung buhay. So, yun yung siguro, so it's a mix of emotion, it's a mix of parang unraveling, ano nga ba yung identity.
And at the same time, it's a celebration not only of the place, pero pati yung mga mga ninuno, yung mga nag-shape sa'yo, no? Yung, yung awakening na ito pala, kailangan i-celebrate at yung lugar mo pala is something to be proud of, no? Although at the same time, parang na-accept ko rin na yun, nagbabago at nagbabago yung lugar. Pero parte yun ng siguro buhay. So yun lang, Christian. Salamat po. Nagpapasalamat ako sa inyong tatlo sa pagtanggap sa alok na maging bahagi ng panayam na ito. Wala naman tayong question and answer except that gusto ko siguro sa mga manonood ng seryeng ito, ng episode na ito, magandang tingnan yung salitang kalag sa wikang Bicol na nangangahulugang kaluluwa at yung salitang kalag sa wikang Tagalog na nangangahulugang pakawalan ang isang bagay, kalagin, kalagan, no? Na baka nga sa Visaya, hindi lang ako sigurado kung yung kalag yata ay nangangahulugan ng container, no? Gusto kong tingnan natin yung dalawang kahulugan sa parehong salita dahil mula sa mga panayam na, na nabanggit, tampok itong tatlong manunulat natin na mahalaga yung pagkalag sa kalag, na pinapakawalan ang kaluluwa lagi at ang sariling bayan, maging ito'y ang Uwas o ang Virac o ang Lagonoy, ay sityo ng pagkalag na iyon. Kaya maraming salamat sa inyo at makakasama natin si Eman at si Attorney Christian Rivero ngayong darating na linggo. Si Manu Jun kasama na natin kahapon para sa isang event dito sa Camarin, sa Savage Minds. So, ngayong darating na linggo, makakasama natin ang ilan sa mga manunulat mula sa Waray at mga kabulig natin sa National Book Development Board. Binabalak na magkaroon din ng seryeng pangangalagkalag sa Waray at sa iba pang rehiyon sa Pilipinas.